kaming bibilhin. Bumili pala kami ng hanger. Yung hanger pa, yung tiyan ni Papa. Uy, pastel. Pastel colors. Ang cute naman ito. Egg. 15. Ilalagay namin sa labas. Eto pong, nice kay pong. Kila may color. Hello guys, dito kami sa Unitop. Meron kaming bibilhin. Bumili pala kami ng hanger. Yung hanger pa, yung tiyan ni Papa. Uy. Excuse me, namadiri ka to. Pastel colors. Ay, mahal. 1.5 na. Pwede yung yapon. May basta decoration raman na siya. Dito mo. Ikaw. Ay, na. Ang ganda nito. 65. Plastic lang siya. Hindi siya wood. Ito 35. Abo kay panghang. Panghang. Paliton pangkuan ba decoration kano to 69 sulod naman na siya. Uy, Diyos ko anak, sulod naman na siya. Ayo na magbuwa na. Ganda naman. Fake mo, friend. Ang cute naman ito. Egg. 15. 16. Greenstone. $29. Ito yung pinakagusto ko pa, oh. Ito yung gusto kong bilhin, yung yellow. Meron din ganito. Natakot ako makapiright dito. So dito tayo guys, see? Diba? Ano ka ng kahoy-kahoy, tanawa daw pila. Ito na sa lamisa makanda ko ba? Tulad daw mga peta sa lamisa. Di ba tagkuan? Tunda ko. Naku dyan siya nga pat. Kani panggawas lang ba? Ito yung gusto kong bilhin. Ano na yung color? Ito pili.
Ilalagay namin sa labas. Eto pong, nice kay pong. Pila may? Baka niya ako payong mao. Kani ako payong. Nakabili man mo toy na anak. Dili na toy. Unay pato. Pwede ra kita rin magsulod. Una na ikuandaan, no? Ganito yun sa bahay. Hoy! Oh, Diyan ka na lang. Ayun, punta tayo ngayon sa pet shop. Titingin kami ng aquarium. Pero mahal kasi sa pet shop talaga. Pero tingnan lang natin. Grado. Ay naman deh. Wow, birdie. Wow. Ang cute. Wala. Sado? Uy, Hagrid. Ayaw, sunodin mo. Ang cute mo ng isda. Ano saan isa? Isda, gini siyang blue or sa light lang? Sulod kita pa. Sila nice kayo. Puppy! Yan, Pet World. Wow. So big. So big, too big. Agreed, dari. Agreed. Pila na? Pila ni? Naku, paano dito? Napansuan dito lang. Gusto ko lang. Pintalan ni pagka alahi yang may color yang dili lagi. Tuman. Atong bato ba? Pila lasa ni? Say last. Pila niya ga? Lasa. Pila tayo. Umangyo. Dapat tato kaning pa-color sa koy. Kaya tato color sa koy na food. Yeah. Ito na tato sa. Ito yung binili namin guys, 450.
Tapos eto. Decoration. Okay raman, enough. Okay raman. Enough naman sa ilahan. Pula ang pulo ko. So depende lugar. Dili, muna siya napalito natin. Maganda, depende sa bahog. Ang i-color. Dili, budget siya. Isa na siya klase. Pagbawas ang kulo sa kuya. Nasunod. Kuya, siya grade. Tawag, pagbawas. Tugol, taraw. Ano yung anak ko? Nasa na yun? Busy siya doon. Ay, nagadto ta sa kuan. Wala dito nagpalit ko. Kuan sa isda. Kuan ra. Kuan ra kaya tawag sa kulo sa kuya. Okay, so. What yee? Sila, wan, tingala na ni. Hello! Open ka nagpuan. Kanang isuga sa kuan, kailangan LED na siya na kuan. Pila po? Tako din kayo? Enough ra siya para ani. Okay.